Hello guys! Ang gagawin natin ngayon is tableya at cocoa powder. Yan. Kinuha namin yan kanina sa aming pananim na cocoa. Then, tatanggalin natin yung buto para maibabad sa init. Pwede naman tong gawing candy ng mga bata. Tapos, pero hindi pwedeng kainin yung buto kasi mapait. Kaya yan, tatanggalin natin yung buto. Yan. Nung bata kami guys, ganito yung ginagawa ng aming lola. Ginagawang tableya, tapos ginagamit pang champorado. Masarap to guys, organic din. Mismong lola namin ang gumagawa. Binabayo namin, yun po yung gamit namin. Pero ngayon guys, wala kaming pangbayo eh, kasi pang unang panahon na din yun. Pang old na din. Wala kaming yung kahoy po na pang bayo. Yan, tanggalin lang ng tanggalin. Pagkatapos dyan, hugasan ng maigi. Yan. Madami din yan pong mga bunga na yan. Hiningi pa yung mga iba. Pero yung isang puno, ang daming niyang mamunga. Sobra. Tapos matamis din siya pero hindi na namin kinain. Nakakapagod sa tanga. Ayan guys. Masarap din yan gawing chocolate. Ipainit lang. Iluto lang yung kwan para lumabas yung katas. Masarap na din po yung pangkape. Chocolate. Ayan. Yung mga iba niyan, hiningi ng mga bata, kinain nila. Pero, hindi ko na kinuha yung buto. Bahala na lang sila dun. Yan. Sa lola ko po yan natutunan. Yan po, linisan ko na po ng maigi para matanggal yung mga ibang, parang cotton. Parang santol lang kasi yung cocoa eh. Yung matamis din po siya. Yan, ilagay sa tray, paghiwa-hiwalayin, then isa sundry ko na din po yan. Yan, sinundry na ni Maring Grace. Sinundry ko yan ng 5 days po. Yan, then ni-roasted ko na po. Wala po yung mantika ha. Hintayin lang po natin maging black. Hindi man masyadong black. Para madali lang siyang itanggalan ng shell. Then, yan po. Sa kahoy na kami nagluto para makatipid kami sa gasol. Mahal ng gasol po ngayon eh. Pati sa kuryente, mahal. Yan, malapit na po. Pag mga ganyan po, tumatalsik po yung pan yun eh. Yung shell niya. Yan, pwede na po yan. Hintayin lang po nating i-set aside lang po natin para hindi na siya mainit, then tanggalin na yung shell. Madali na lang po yung tanggalin yung shell pag na-roasted na po. Yan. Madami-dami din. Nakakaantok. Buti na lang may kamarites ako. Mga auntie ko. Kaya hindi nakaka-boring magtanggal ng shell. Mga madami-dami din kaming na chika. Kaya, yan. Natanggalan ko na po ng shell yan. Then, ang gamit ko po, blender. Ang napanood ko po sa YouTube, pwede siyang i-blender, tapos lalabas po yung oil niya. Pero matagal ko pong ginawa yun eh. Wala pong lumabas na oil, kaya yung iba. Yan po, blender po yung gamit ko. Kaya powderized lang siya. Wala, hindi siya masyadong nag-oily, hindi lumabas yung oil niya. Kaya yung mga iba, dinikdik ko po para maging tableya. Pero na-realize ko, maganda din naman yung powderized siya para hindi na siya masyadong mahirapan pag niluto ko. Yan. Ang tagal ko din blend para lang lumabas yung oil. Pero hindi po talaga lumabas. Kaya, scam po yung napanood ko.
sa YouTube na blender ang gamit. Mas maganda pa rin pag meron sana yung... Ang tawag kasi sa amin, alson eh. Hindi ko alam sa Tagalog nun eh. Basta yung malaking ganun. Yung kahoy din yung... Kung meron kayo sa mga probinsya po ninyo, marirealize nyo po yung sinasabi ko. Pag blender po, powder lang po talaga yung lalabas. Hindi siya mag-oily. Hindi lalabas yung oily niya. Pero habang blend po namin yan, ang bango-bango. Ang sarap, parang nakaka-relax. At ginawa na po namin parang kape. Sarap po niya. Chocolate. Yung kapatid ko po napapaitan, kaya dinagdagan po ng asukal at gatas. Pero parang ang lasa niya, guys, is parang, alam niyo yung lasa ng Swiss Miss? Yun po, na sarap nga eh. Kung madami-dami lang kaming mga puno ng kokwa. Gusto kong maging product to, pero iisang puno lang kasi yun, pero madami siya mamunga. Pero noong mga bata ako, madaming tanim yung lola ko na kokwa eh. Pero ngayon, wala na eh. Pinagpatayuan na nila ng bahay. Yan. Matagal-tagal din ako nag-blender. Kasi pag madami, hindi siya napapowderize. Kaya ang tagal ko din talaga nag-blender. Maganda sana kung meron ako nun yung pandikdik. Pero yung available lang kasi dito sa bahay, yung maliit na pandikdik. Pandikdik lang ata ng mga ingredients yun eh. Kaya parang tininay ko rin para ma-realize ko. Mas maganda talaga yung ginagamit ng lola ko noon. Mas mabilis kasi malaki siya. Yan. Guys, dinagdagan ko pala ng brown sugar yung powderized ko. Tapos dinoble ko din pong i-blender pa. Akala ko kasi maglalabas talaga yung oil niya, pero hindi po talaga. Yan. Dinoble ko silang lahat para makapagpo yung asukal para ma-equally na may halo-halo sa may cocoa powder ko po. Hindi po ako na satisfy. Talagang ginikdik ko po yung iba. Ginawang tableya. Pero nakakangalay kasi maliit lang siya. Konti lang yung magagawa mo. Siguro siyam-siyam ka na pag natapos mo na yun. Nakakaantok kaya nung ginagawa ko yan kasi gabi na. Nagbe-blender pa ako. Ang bango, sinasabi ng mga bata sa labas. Mga na tumatambay na mag-EML. Bango. Kasi talagang lumalabas yung amoy niya na parang yung kape. Ganun po. Dun sa baba lang yung gumagalaw niyan eh. Yung nagbe-blend sa baba lang. Yan po yung ginawa ko na sa dikdik. Yung dinikdik ko. Matagal po siya, nakakangalay. Pero trinay-try ko din para malaman ko kung paano. Talagang lumabas din po yung oil niya pag ididikdik mo talaga. Pag sa blender po, hindi po talaga. Kaya yung napanood ko po sa YouTube na ang sabi is lalabas po yung magiging tableya. Scam po yun. Hindi po talaga lalabas pag hindi dinikdik. Yung blender yung gamit tapos nag-oily siya. Hindi po totoo yun kasi nakita ko po talaga. Trinay ko din po talaga. Ang tagal ko pong blend. Ginamit yung blender ko. Hindi po talaga lumabas yung oily niya. Pag dinikdik lang talaga siguro po. Kaway-kaway sa mga nakapag-try na nito. Yan.
sinishape ko na lang po siya na ganyan. Kasi wala po akong molder eh. Kasi sinishape ko na lang din na ganyan. Yung lola ko, mga pag ginagawa niya yung pabilog. Yan po guys, thank you for watching. Please subscribe, like my channel. Thank you po sa panonood.